Magandang umaga mga kayabang. Andito naman si Buyabang. Isa ko ngayon, wala yung mga ka-private army ko. Kasi sobrang ulan dito sa amin. Sobrang putik. Hindi kami nagkasama-sama kasi yung mga trabaho pa sila. Kaya pagpasensyaan nyo na mga kayabang kung bakit ako yung mag-isa. Kasi yung mga kasama ko, lahat may mga trabaho. So ngayon, dahil mag-isa ako, yung iba vlog ko na lang yung mga taniman ng tatay ko. Papakita ko sa inyo. Ito mga kayabang, ang isang tanim ng tatay ko, yung ampalaya. Yung ampalaya, alam nyo kung gaano siya kapait. Kasi bait ng buhay mo nung iniwanan ka ng taong mahal mo. So mga kayabang, malawak yung ampalaya ng tatay ko. Papakita ko sa inyo yung ampalaya ng tatay ko. Simula dito sa likod ko, punta doon sa dulo. Andun yung tatay ko, nagtatrabaho. Kasi lakas niya pa yung kalabaw namin. Kahit 64 years old na siya. Papakita ko sa inyo ngayon. Ha? Umpisa na natin mga kayabang, maglakad, papunta doon sa unahan. Kasi andun yung tatay ko, papakita ko sa inyo kung anong ginagawa niya. At tingnan nyo, yung kanyang ampalaya. Mayroon ng, namumulaklak na yung ampalaya niya. At mayroon na mga kayabang bunga. So mga isang linggo na lang, mag-harvest na o 2 linggo. So abangan nyo, yung pag-harvest ng tatay ko, ng ampalaya. Ito mga kayabang, yung ampalaya ng tatay ko. Andun yung tatay ko sa unahan. Pupunta natin siya, papakita ko sa inyo kung yung ginagawa niya. At yung isa ko pang kapatid, sobrang gwapo, kasi gwapo, ni Piolo Pascual, si Abdul Yakul, cool. Papakita ko sa inyo kung ang ganung ginagawa nila. Yung ampalaya. Mga kayabang, may mga bunga na. Simpait ng buhay mo nung iniwang ka, taong mahal mo. Yan sila mga kayabang. Nilalagyan na ng lupa yung puno ng ampalaya para mas tumaba at para mas bumunga ng marami. So yan tatay ko, tingnan nyo. Nakita nyo yan. Hindi nyo yan kaya. 64 years old na yan. Pero sobrang lakas pa yan. Ang pahinga yan, pag nandyan yung chicks niya, yan yung pahinga niyan. Ha? Pa mga kayabang, ng isang kong kapatid, tumutulos tatay ko. Ha? Single yan mga kayabang, kasi mahina yan sa chicks, mahinang nilalang. Nakita niyo yan? Ha? Ayan yung kapatid ko, yan yung bungso namin, yung mahina sa chicks. Alap Piolo Pascual. Tingnan nyo sila, ang sisipag nila, kasi sipag ko. Nakita nyo yung katawan ko? Ha? Sobrang sipag ko? Ha? Nagaganyan, nagigiling-giling. Ha? Marunong ako niyan, mga kayabang. Papakita ko sa inyo kung gaano ko kagaling. So mga kayabang, papakita ko sa inyo, hawak ko yung pala namin. Ha? Tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng lupa. Ha? Maglagay ng lupa sa puno ng ampalaya para mas tumaba at mas marami yung bunga ng ampalaya namin. Tingnan nyo yung gagawin ko. Ganyan lang, mga kayabang. Maglagay ng lupa. So, ganyan lang, mga kayabang, kasimple, yung paglagay ng lupa sa puno ng mga ampalaya, para mas tuba at mas dumami yung bunga. Kita nyo, sana may natutunan kayo sa akin. Mama, chup. So mga kayabang, ito na mo yung aking video ngayong araw. Kasi pinakita ko lang sa inyo yung mga taniman ng tatay ko. Yung ampalayahan niya, na 64 years old na pero sobrang lakas pa. Kasi lakas yung kalabaw namin. So maraming salamat sa panonood sa aking mga video, sa aking YouTube channel. So, please, subscribe and follow. And papindot rin ang notification bell para updated ka lagi sa aking mga susunod na video. Mga machup-chup sa'yo. Maraming salamat sa pagsusubaybay sa aking mga video. Thank you!